Sa residence ng Peralta family, ang ating kaibigan na si Mila Peralta at ang ating in-invite nila kami. Ayan siya ha, tinan mo siya. Ay friends, yan ang sinasabi ko sa yung Mars na nandito bisita ko kasi kakain daw kami dito sa labas. Ay sa loob, hindi pala sa labas, sa loob. Mars, tingin ka dito, aya. Ako ba? Oo. Ay, okay. Hindi naman. Ayan si Mars Friendship. Sabi ko sa'yo na dinaanan niya ako at dinalhan niya ako ng pasalubong na imported. Naku naman. Naku, Diyos ko. Sinabi pa. Ayan, tinan mo siya. O, ay itong pasalubong niya. Sira talaga ito. Ay, tumapaw. Ayan o. Kaya mo. At ayan ang may-ari ng house. Siya, si Mars, Mila. Alam niyo ba mga friends? Yan silang dalawa. Parehong Mila ang pangalan. Ito, ang tawag ko sa kanya, MP. Si Mars, MC. Ayan. So, ito na. Ayan sila. Oh, nagluluto silang dalawa. Thank you very much mga Mars for inviting us here. And thank you Mars ha. At dinaanan mo ako sa house at napawi yung lungkot. Hello Bakukok. Thank you very much for coming to my live today. Napilitan akong mag-live promising kasi natuwa ako ngayon. Oo, promise. So thank you ha. So ito, meron kaming salo-salo. Late Valentine's celebration naming tatlo na magkukumare. So, kakain kami dito. Mas ayan, oh, nakakatuwa, promise. Ayan, kain tayo. Live na live yan, Mars. At ito yung ano ba ito ay? Yan yung beef na samyang. Oo, ito yung pinaka main ingredients. Ganun ba yun? Saka mayroon din kaming longta. Wow, longta. Oo. Hindi ko naintindihan. Longta yan, longta. Akala Ayan, ko. sino nandyan? Si Cyrus Smith. Hello, Cyrus. Sunod ako dyan. Sabi ni Shaira. Ay, baka kulang mo pa to. Ayan, Shay. Ayan, oh. Buenas. Sana siya magkatagpo ka ng kaibigan na like us. Oo. The Ayan. friends of your mom. Thank you very much mga Mars, ha. Maraming salamat sa mga nandyan, sa mga nanonood sa amin ngayon. Grabe, sabi niya, hindi Alika, Shay, kain tayo, Shay. Shay, hindi ka dito. Alika, sunod ako dyan, sabi niya. Alam mo ba, ayan o, ipakita natin yung talong ni Mars natin. Ayan, dito yan, tanim niya yan. Promising. Since last year pa yan, Mars, ano? Di ba, Mars? Yung talong mo, nung nakaraang taon pa yan. Ipakita natin yung tanim niya. Ayan o, mayroon silang tanim dito sa likod ng kanyang bahay. Tingnan mo naman, ang dami-daming bunga pati. Oh. Ayan. So, ito kami ngayon. At meron silang, ito yung kubo-kubo nila dito. Tapos minsan dito kami nag-bibidyoke. Ayan, may bidyoke rin doon. Char, sabi ni Shai. Sabi namin siya, saan kayo punta? Magbanding kami, matagal na kaming nauurat sa bahay namin. Sabi nga ni Mas, magbanding kami kasi matagal nang nauurat yung mama mo. Matagal nang nauurat si mama mo, sabi ko. Ay, Diyos ko.
Magbabanding kami. Matagal nang nauna. Maring Elena, tamsak host. Maraming salamat sa patamsak mo, Maring Elena. Ayan. So, ayan. Nakakatuwa naman. Promising. Mag-ano ka ng kilo? Yan, mag-ano na. Ha? Kumuha ka na. Ayan. Mm-mm. Saan ba yung anong sipi natin na isa? Kain na kayo. Kailangan nyo pang Plate pala, no? Plate. Eh, ganito pala yan, ano? Maglagay ka na dyan, oo. Yan, oo. Oh, sige. Walang, ano, sandok. Gusto ko noodles, Sandok promising. sing. Wala tayong sandok sing. Ipixing ang mayroon ipixing. Ayan. Ano ito ayo ini? Tong ito, tong. Mas ano to ayo? Hindi na to ilalagay. Nilagay na. Naglagay na. Okay, okay. Tarang. Kaya lang mga friends, wala akong harang ngayon kasi hindi ko kasi alam kung paano maglagay ng harang. Rice, may rice. Ito ang ano, Ayan. ito ang katas ng Cake. Sabay pa tayo. Alam eh. nag-iisip pa ako, inunahan mo ako. Nakalive pa tayo, Mars. Pag pinanood na ni Mars natin, narinig na. Oo nga eh. Mars, panoorin mo yung video. Replay mo, ma'am. I-replay mo. Mamaya. Mamaya na lang. Mamaya kapag may harang, kasi walang harang eh. Wala tayong ads. Yung sabaw. Ayan. Hindi ko pa Mas ikaw? ito. Sige, ako lang. Oh, wow. This is nice. Teka, inaan natin. Mega shout out sa mga nandyan. Maraming salamat. Ayan. Dek, gabay mo. Galing. Oo, bigyan niyo pa rin. Mas ito, Alam mo naman. mas pwede bang ilagay din ito? Alam mo, Pars. Pwede You're rin the kainin only mo. one rose always. Ilagay ko dito sa Oo. sa noodles. Ihalo ko. Tapos, pwede rin itong ibalot yung karne. Yes. Ibalot ito ay ito, ayan. Pero ako gusto ko dito, ilagay ko sa Sige, nakain noodles. muna tayo bago ano. Ito na ito. O, kumuha na kayo. Ha? O sige, thank you. Ito, kuha ako. Thank you, Mare. Ay, kuha ko ng pinggan, sandali. Tingnan mo. Ang ganda ng live ko, ha? Promise. Dek, galagya. Marso, yung pinggan mo. Hey. Kuha pa ako. Pare, halika na, kain na tayo. Antoy kintuya, may malakas to. 1, 2, 3 kanto. Ayan, dito tayo Hindi na ilalagay. malakas yan eh. Ay, Mars, ito, pinggan mo. Ay, hindi. Parang electric fan. Yan na pa rin. Kain na, pare. So, thank you very much. At invited tayo dito. Oh, Yan diba? Oh. ayan. Ito na lang ma sa akin. Ito. Thank you. Ayan. Ito yung anong bang tawag dito ay bacon. Oh, pwede rin bacon. Bacon. Ganyan din yung Oo. bacon na. Ano eh. Bacon Beef siya. Bacon. Yung isa, pork bacon. Oo. Patingin nga ng tinidor natin. At yung kutsara natin. Ayan. So, ito, ang lettuce. Nagtanim ako ng ganyan. Nakabuhay din ako ng ilang piraso. Pero hindi naman siya nagtagal. Kasi sobrang init sa rooftop. Yung ito, lettuce na kulot. Kulot ang tawag ko dyan eh. Lettuce kulot. Maraming tinitinda yan sa kwan, sa palengke. Oo, maraming sa palengke. Ano mo rin mo yan? Saan? Sa CSI. Ay, sa Sadya.
Ah. Pawayan to tila inom. Istadya. Wow, meron tayong red wine. Red wine ba yan? O white wine? Red wine. Pang ano to, ladies drinks daw sabi ni Charis. Ito, tikman na natin yung sabaw ng yakiniku. Ito. Masarap. At meron tayong red wine na nakahanda. Thank you very much, Pare Mare Mars. Oh my God. Meron tayong special martini. Belongs to us Mars kasi letter M din siya. Oo nga eh. Oo. Ang pangalan niya is Martini. Ayan. Oh, Martini. Si Martini. Ayan ang asawa ng ating kumare. Si Pare. Loving husband. Ang kanyang beloved husband. Ang kanyang loving husband do. Ayan sila. The husband and wife. They are very loving. Inglesin natin kasi baka ano, para maintindihan ng mga foreigners. Kahit English Carabao na lang tayo, promising. Pero ano mga friendship din naman, kinakamay ko na lang kasi wala sa bundok, hindi ata ako marunong magtinidor. Ayan. Kailangan mo talagang gumamit ng kamay. Ay, wala na ng ila. Wala na. Mamaya na lang mas kasi maninigas. Okay, okay. Let's eat. So let's eat muna tayo mga friends. Nakakain tayo. Kanin, tissue here. May tissue dyan. Ako na nung Yung kanin eh. Okay. Sarap ang amoy kinya di ay, may maliwawa. Ayan. Yellowish. Yellowish ka na. May kin. Dapat dito sa may gitna ay. Ayan yung dyan na yun. Mars niya, lukasan mo. Mamaya na. Mamaya na daw. Mamaya kain mo na. Pag nagkakantahan na lang tayo at saka tayo mag-ano. Nasaan yung tong natin? Tong yung mangko, ay yung sando. Alam mo ba Mars, nasanay na ako, nasabay kasi ako lagi. Kaya nasanay ako magkamay. Kaya parang nakalimutan ko ng magtinidor ko, char. Sabi ganun eh. Kanin. Masarap. Ito, kanin. Oh, kumuha ka ng kanin. Kinainit. Kung ito may kutsara ko. Yung ganito ko yung ganito. Ay, ito, Nagtago siya. Papalitan ko ng ano, yung maliwanag. Sarap. Thank you Mars. Maraming Sabi ko salamat. nga, masami kami sa labas, kangko. Ay, siya, Very special today. wala manaya may kingko. Tingnan mo, mayroon ka palang ano. Agami milaya. Di ba ginamit tayo sa may... Oo, yung nakaraan, doon ay? Oo. Yung kung ako rin style kayo din? So, hindi na ako mahirapan mag-edit. Direct na. Correct. So, ito yung mukbang natin today. Ito yung ano. Kanin. Okay, Mars, nalagyan ng kanin. Nalagyan ko ng kanin. Ay, sige tama na Mars. Ayan, mukbang tayo, mukbang. Ang ginan musika. Ay. Tama na, Mars. Tama na. Mas pwedeng ko bang kunin yung bote. Ipasara ko yung cellphone ko ay. Mga friends, magmukbang tayo. Ano kayo sausawan? Ha? Teka, nasaan na ba yung camera natin? Hindi ko makita eh. Ayun. Ayan, magmukbang po tayo. Ito yung mukbang. Mukbang tayo ng
Yakiniko. Yakiniko nga ba? Oo, sige na nga, yakiniko na lang, Philippine style. Ayan, mag-noodles muna tayo. Ayan, kain tayo. Noodles. Ayan, dim light muna tayo mga friends. So, ayan. Matagal ako hindi nakapag-live, Mars. Ano ginagawa mo doon sa inyo Nag-i-edit kanina? ako ng video lang, tapos may ginagawa kasi ako. Dumating ang, ay mga friendship, dumating yung ano ko ngayon, yung Google AdSense ko, may pin na ako. So ito, Parang may tuyo ito. may, Sausawan na maanghang. oo. Hindi na pa yan, hindi na, Mars. Madilim ka na dyan. Kain tayo. Di nga ujay. Gato, Mars, ito na lang, ito, oh. At saka, ito, ganyan, kain tayo, ayan, oh. Tapos gaganyan tayo, tapos gaganyan. Oh, pati parang ako manganganga. Tapos ganyan, ganyan, tapos ganyan. Ang sarap siya. Promise. Malutong-lutong. Ayan. Sarap. Pinatay na yan. Pinatay na. Asan yung tissue mo, Mal? Maliwawatan. Wow. Bigla akong pumuti. Bigla kang bumuti. Na din eh. Soup. Mas tama-tama, mukbang blues tayong tatlo. Correct. Alam mo, Malay mo mag-trending tayong tatlo kasi mukbang. Ah, oo, no. Mukbang ng tatlong woman. wala pang tuyo. Ay, oo. Oo, yun talaga. Kalamansi, sili. Okay lang yan. Nahanap ko. Samsam ko dyan. Ang Sabrina. Ayan. Sabi ko sa'yo, nakalimutan niya eh. Ito naman hotdog. Yung hotdog ng Pilipino ito, hotdog. Yung hotdog na kinakain ko dun sa kabila, German hotdog, kaya bulldog siya, mataba, mahaba. Ito maigsi. Na medyo may kapayatan. Diyan na lang. Teka, Okay. yun ulit kasi. Ay, Ay, kasi. may nakaharang. Ay, sorry po. Huwag kayong ads ngayon. Huwag kayong ads. May sili? Meron kang sili? Mayroon. Yung sili. We need to be spice. Spicy woman. I need to be spice. Oh, okay. Ako, I need to be hot. Hot with a partner. Hot woman. Pero, wala, hindi tayo magiging hot on the banner, oy. Teka, i-con na natin ulit. Yan, yan. Iurong natin ni Mars, konti. Ay, di, darat na lang dyan. Sige. Yun. Sige. Ito iuurong. Hindi, okay lang. Ayan. Okay. Kasi, Kaya pa yung si. Sa kanay, parang lumandang. himpayin ng koy. Ang sa buwan, tuntay. Sige na nga rin. Maganda yung ano na lang. May harang.
Harang hose. Yun na nga. Wow. Kasi, aman tagal. So, andin ni tanina, no? Ayan niya, eh. Duga yan, number 2. Hindi pa maanghang. Gusto mo maanghang? Hindi, ito na, ito na. Ay. Sige, alam natin sa kanil. Pagkama na yun. Ganyan na lang ang ipapakita ko. Yung kung na yung mukha ko. Naba pala nakaganito ano. So ayun, ito yung sili. Ayan. Siling labuyo ba ito? Ayan. Ito yung sili ng mga Pilipino, maiksi din. Ayan. Parang hindi maanghang. Ah? Hindi yata ito maanghang. Anong hindi maanghang? Ito sili. Hindi maanghang? Hindi mo nararasahan ang anghang? Ha? Ayan, maanghang yung isa. Ah. Yung marami Ito, ito mahaba Mars. Ayan. Ito. Hindi maanghang yung kanina eh. Yan maanghang yan kasi ayan yung mahaba. Patingin. Baka sobrang maanghang naman. Oh. Ano? Super duper mas di ko kaya. Kaunti nga lang yun. Naku. Sobrang anghang. Uy. Hindi, konti lang. Anong kunti lang. Grabe. Parang nalagas ang lalamunan ko. Ay. Grabe ang manghang, promising. Oo, ay, grabe. Munti ako mabulunan. Wow. Wow, ganun pala. So, siguro 30 minutes lang ako magla-live. Kasi gusto ko lang i-live itong ano natin. Ipasa mo yun sa akin at ipadala ko doon sa anak ko. Para, ay, nag-ano naman silang magkukumari. I-share ko sa'yo, Mars, sa Facebook page mo o sa messenger mo. Sa messenger lang. Oo. Huwag mong pinipicturan yung binigay ko sa inyo. Panagagal yung anak ko yung mga ganyan. Oo. Hindi naman. May chopstick. Hindi ka ba siya ng chopstick? Oo, gusto ko chopstick. Yun. Yun ang ano, iniintay ko, Mars. Nasaan ang chopstick mo? Diyan. Kasi mas madali kong kainin. Mas madali akong kumain kapag chopstick. Hindi ka ba dyan dala dito? Mark, wala. Ika nandun. Paano to mahinaan, Mars? Wala sa bundok eh. Ganyan ba? Paano ba ito? Hindi malabo yung mata ko, promising. Ganyan ba? Kapag kulong-kulo, malakas. Oo. Kapag kumukulo, mahina. Oo, okay. Ayan, siguro mahina yan. Oh, Mars, ito na yung chopstick natin, Mars. Hindi ginagamit ko lang. Di. Yun.
Gabar, bar, gala dyan. Gala. Oo, mangan tayo. Gila dyan. Nagano din nung Valentine's Mars, nagpunta rin kami nila Mars sa si Manat. Sa ano, Oo, nakita doon sa ko sila. Binmalay. Ang ganda doon, Mars, promise. Nga, paggabi na, tapos magpipicture taking kayo sa gabi, sa may dagat. Ang ganda ng view. Doon sa Binmali yun. Binmalay yun. Ang ganda ng dagat. Ang malinis doon at saka maganda yung pagkakagawa ng semento kasi mataas siya. May hagdanan siya. Tapos doon banda Mars, maraming mga restaurant, parang ala Boracay style na siya. Pero kung madidevelop yun ng straight yun, mas mahaba pa sa Boracay. Maganda ka. Yung Pangasinan, isa-shout out ko ang Pangasinan mula Lingayen hanggang Binmalay, Dagupan, Sampabian, straight yun. Dinidevelop pa lang po yun. Kung gusto yung puntahan dito, may live band, may mga magandang restaurant na doon. Meron na Mars, marami. Alam mo nung Valentine's, ang daming tao. Ang daming hindi nakapasok. Doon sa Bunuan, Tundaligan, dire-diretso yun papuntang La Union hanggang Baguio, La Trinidad, yung daan na yun, dire-diretso sa gilid. Oo. Nadaanan na namin yung dati, dire-diretso gilid ng dagat. Dagat, oo. Mars, oh. Kaya lang Mars, hindi pa siya straight na semento. So, pag na-develop yan, marami tatauhin yan. Magiging maraming foreigner na dito sa ating, parang sa Boracay. Dito sa atin sa Pangasinan, marami ng mga magagandang pasyalan, pero hindi tayo dinadalaw ng maraming nakita, turista Mars, na doon mga sa- foreigners. Di ba Isiha? Nakita mo yun? Yung Isiha na river na dinadayo ng turista, ang ganda. Dinidevelop yun. Wala to. Oo. Nagbukas na naman daw sila pero marami nang pumupunta, nag-close sila nung pandemic. Oo. Pero ngayon, Ano na yan? Nung lukasan mo, connection ng gadyan. ay, pinatay mo yata. Wala. Oo, napatay ko, promising. So, ito, ilalagay ko siya dyan. Ayan, lagay ko dyan. At saka ito, ayan. Tapos, ganyan. Tapos, ganyan. Ayan. Tapos, ayan, kakamayin ko na lang siya. Ganyan. Ganito na lang. Busin mo Ayan. yan. Ayan, see? Ito. Para tayong magsanyap sa Eugene. Teka nga, lagay ko ito ay at dito kasili kasi manghang na yung ni Mari natin. Ito na ba ito? Hindi ko makita. So ito, payat ko na talaga. Di pa? Ito, kakain tayo nito ay ayan. So nilagyan ko siya ng beef. Beef ba ito o pork? Beef. Ito, ayan. Ito, naku, kita na yung buko na puti. Ganyan na lang. Kitang-kita eh. Huwag natin ipakita. Itago natin yung ulo natin. Ayan, kailangan malaki yung bunganga natin nito. Susubo natin to, ayan. Sarap. Naman kasi kami sa estadya. Kaya Sarap. Ayan, sumarin natin. tawagin ko nga mga Magmukbang nun siya, ayan. Maglalagay ako ng Hotdog. favorite. Ba't wala ngayon? Ganun eh. And then, Ayan.
Ito oh. Yung Mickey sausaw here. Kasi din, Oh. maanghang mas. Hindi. Ayun ko, maanghang na. Naku. Hindi naman maanghang eh. Kailangan balance Oh, yung yan. kakainin natin, Yan, mga friendship. magnganga muna tayo. Kung merong karne, meron ding gulay para balance. Tapos lipat ko na lang. Mm. Ano mo madilo? Apa? Mm. Ano? Sige ma, tikot tayo. Ayan. Ito ma. Ayan, dito tayo, picture. Kanin pa. Nasa yung bumaso. Oo. Dami ko ng... Kunti lang yan. Hindi gaya sa amin dalawa ni Kumaring nila. Pagka tumutubo sa amin, nako. Halata. Ano yan? Ang sarap. Ay, sabihin ganun eh. Dinas ka. Oh. Samyok. Video ko na. Nag-picture kami, oo. Vlog tayo. Mag-picture din tayo. Ba't aninaw ano? Ay. Pagtumay. Haliwa lang. Haliwa na sa silpiak ko lang nga. Binas. Ha? Nakasilpiak. Dito ka, Mars. Mag-picture tayo. Dito ka, Mars. Hindi, tagtagla mo. Teka. Nasaan ba yun? Ay, naglalag ka ba? Hindi live. Tong natin yung tong tumakbo. Ay, nag-video ka ba? Ka muna. Hi, Mars. Hi. Hello! I'm busy. Samyok tayo dito sa bahay. Masarap magsamyo. Ayan. Meron pa Wow. kaming, ayan, Ama, dito tayo, Mare. Mati. Ay, tumilin siya. Ayan. Okay. Bakit madilim? Ayan, oh. Dito ako. Ay, dito. Ayan, yan. Okay. Hindi tayo ano, pasensya na sa ayos natin kasi Ano lang ayan, ito. picture tayo, Mars. Sa may ganun eh. Sabang sulupa. Sige. Teka lang. Ayan. Paborito niya. Paborito ko. Ito para sa'yo. Talong. Ito yung talong medium. Hindi siya long. Medium pa lang siya kasi bata pa siya. Malambot pa siya. Ah, ganun ba? Oo. Bakit dalawang tinidor ko? Promising. Okay lang yan sa'yo. Okay lang. Ang pilaya ay balik. Pagkano. Ay, nakuha pa pati ito. Alin? Ayan na.
Nasaan na ba yung camera dito? Ayan ang mari ko. Ang sipag-sipag. Sipag-sipag magluto. Ayan, nakulo ulit. Ay, wala na siya. Nauhaw ako, promising. Kuha ka na tubig. Nakalimutan ko itong pizza mo. Ayan, so, mag-ihaw-ihaw tayo, mga friends. Wow, na-miss ko ito, promising. Parang naalala ko nung nasa Japan ako, Singapore. Ito na lang. Ito na lang. Oo. Hulog mo yung chopstick mo. Ay, nahulog na yung, oo nga, promising. Ano ba yun? Akin ba yan o sa'yo? Ha? Sa akin yata, Mars. Ay, nako. Nahulog siya. Kwasa na lang natin. Gusto mo na lang, oo. Dito naman tayo eh. Bago lang naman tong apag. Bago lang naman, paalam naman natin na umapak eh. Wala na ibang umapag dyan. Ay, nako, nakakatuwa. Agi kamote. Ayan. So, dito natin ilagay. Para hindi mahulog. Huwag ka lang, Mars. Oh. Tissue. Ayan, tissue. Ayan. Wow. Kagabi, nagganito na kami. Talaga? Kagabi? Oo, hindi ka na nagsawa, Mars. Sawa na nga, kaya kayo ang pinapakain. Pero mahirap din yung panay yan. Mahirap yung madalas. Oo. Kasi, Okay, we are already oo, mature. senior Ay, citizen. senior citizen. Pero ikaw, pwede kahit everyday. Ay, ganun? Oo. Pero kami, Nagganito ako kasi, akala ko pupunta yung yung Oo. ko. Kasi Alka. Sila talaga, yung mga kaibigan ko, promising, mga senior sila, pero pareho silang pero sila yung mga kaibigan mga ko senior dito. lang kami, pero Oo. Pero mabait kami- sila. Hindi kami, Sila yung sila yung mga naging kaibigan ko na naging matagal. hindi kami pumapayag na maging senior pa. Oo. Pero hindi naman sila mukhang senior eh. Tingnan mo nga sila, ayan mukhang senior ba yan? Hindi Ayan, mukhang senior, masasayabang senior yan. Hindi tingnan nyo, ang sexy pa niya. Tingnan mo yung dress niya. Type ako ng kanyang dress. Ayan. Nung last year, nandun kami sa Lingayen. Sa beach. Sa Lingayen Beach tayo nung nakaraan. February 14. Oo. Nasaan na yung aking kuwan? Kaya nga. Ay, no more water na. Nasunog na. Lagyan ko lang kasi Oo, habang nag-ihaw na kailangan siyang may tubig. Ano mas? kasi pag nakaon yan, diretso pati dito. Oo. Wala na tayong sabaw. Okay. Ako din. Paingi ako. Ito na, Mars. Ako kasi Mars, lagyan kita, Mars. sinisip-sip na niya. Ayan. Magkalat eh. Magkakalat tayo. Ako din. Ayan. Ito yung lagayan ko. Wala nang sabaw. Oo, sinip-sip Ako na bigyan mo Ayan. ako sabaw. Sabaw. Okay, Ako na. Magpakulo pa ulit pa ito. I need soup. Sumatanda na tayo. Ako, sa simula pa lang. Mahilig ka sa sabaw. Yes. Ako din. Pag hindi ako nakakapagsabaw, Parang may kulang kapag may tsaka tsaka parang may kulang kapag walang sabaw sa kinakain ko. Tsaka gulay, promising. Kapag hindi ako nakakain ng gulay, parang nangihina ako. Ano ka na, Pars? Hindi ka pa kumain?
Bawal sa kanya. Baka tama mo yun. Baka. Baka siya. Yung kagabi, ulam natin. Kinain ko kagabi. Ito lang. Ay, hindi ka naman pala kumain. Hindi ako kumain ng gulay lang. Ito lang ang kinain mo, ito? Ano? Masarap din ito. Nagutom ako madaling araw. Lagyan mo ng kamatis, pare. Ito. Magdiwa ka ng Ah, gabay may kamatis. kamatis. Okay lang, kamatis. Meron din. Carrot. Tapos maglagay ka ng mayonnaise, lagyan mo ng ketchup. Yan na lang kainin mo. Sinasap ko sa mayonnaise. Masarap! Yan na lang kainin mo. Nakalimutan kong bumili ng carrot. Sakala ko Breakfast mo meron yan, pa akong breakfast carrot. pwede. Dinner pwede. Mm-mm. Oo, pwede. Yan ang ginagawa ko sa Saudi. Nakas ng internet mo, Mars, ha? Kamatis, maglagay tayo ng kamatis. Gusto mo kamatis? Ako na lang dyan. Ako na lang dyan, ma. Mahal ka kamatis din. May mayonnaise mo tagtag. Hindi ako na lang taga-video sa inyo, ha? Mali pala yung misa natin. Oo, dapat umiba pa ng konti, umaba pa ng konti. Ayun pa pala isa. Kaya mo lang lahat para ano. Ang sarap tignan sa video, oh. Oo. Tingnan mo, Ay, Mars. ang gulo namin. Pag, Oo. dami namin kasi pag ano, family. Pag nagaganito kami. Oo. Siyempre marami kayo eh. Ano yung, nung February 14, marami kayo. Saan kayo nun? Ako? Yung nag-iihaw sila Puning, Ay. sila Balong. Ay, sila lang yun sa sa kanila para ano, palaganas lang naman. Palaganas lang yun. Eh kasi walang pumunta dito eh. Sabi ko nga, kayo sana ang kabig ko eh. Busy ka naman. Oo. Kakainis. Yan. Nung 14? Ako na mag-iwa. Nung 14, nandun ako kay Marcel. Alam mo bang, nung 14, Hindi ni Marcel. hindi, maaga akong naligo. Kasi, iniintay ko, baka Nakarating pa lang. yung dalawang kumari ko tawagin ako. Nag-ready ako. Busy rin siya. Nag-ready ako, baka may magparamdam sa dalawa. Sabi ko eh. Busy naman. Maaga pa lang, Mars, naligo na ako. Sabi ni siya, bumaba ako. Saan kayo pupunta, ma? Bakit wala na ba akong karapatang magbihis? Hindi ka pala. Lumubog ang araw, walang tumawag. Wala! Andun na ako kay Marcel. Pumunta ako kay Marcel, kumuha akong talbos ng kamuti. Tapos, kumain kami ng pansit. Ay, nagluto para siya ng pansit kasi Diba? birthday ni Manny. Maaga pa kailan tinanong ko kayo kung saan tayo mag-date. Oo. Walang sumagot. Walang sumagot sa inyong dalawa. Binas. Sabi ko nga, busy yata itong dalawa. Oo. Alam mo ba, ito ayaw pang sumama. Ito ayaw pang sumama. Oo. Sabi ko, binas ka. Dinaanan na nga kita dito. Arti-arti ka pa. Akala ko nga ano na eh. Sabi, ayaw ko yata. Sabi ko, wala akong pera. Ay, Diyos ko, Ito na huwag naman isipin siya yan. ng pera. Sabi ko, Kaya huwag naman isipin yan. Nakakainis ka naman. Oo. Kaya nga. Basta, Amay, mag-enjoy nakalive lang tayo. tayo, Mars. Ano na? Nakalive tayo, Mars. Ay, binas ka. Wala namang binanggit na pangalan. Nakalive tayo, Mars. Promising. Ayan. Sige, Mars. Anhiwa mo na yan, Mars. Baka mahiwa ko Hindi yung kasi mabang mainit. Hindi talaga, promise. Maaga pa lang. Naligo na ako. Nagbihis na ako. Nag-ayos na ako. Uy, promise. Sinabi ko sa'yo, walang sumagot. Nag-date sana tayo. Sabi ko nga ay wala, hindi ako sasagot. Sabi ko. Tapos, Hindi ko na. Mag-bake kasi ako ng cake noon. Sabi ko, baka Oo. nakita tayo ng after lunch. eh, birthday ni Manny. Kaya nagluto rin si Marcel. Kaya nang merienda kami doon. Oo. Ayan. Nag-order siya ng puto. Tapos maya, nung bauwi na kami, sabi niya,
Saan kayo pupunta? Tayo, sabi ni Marcel. Tayo? Ay, okay. Oh, Di tayo. Di, ano, tonto ako. Sabi, Oo. sabi ko, ay, nasa beach sila. Sabi ko nga eh, Sel, gusto kong pumunta ng dagat. Punta tayo. Sabi ko nga eh. Gusto ko nga rin eh, kaso hindi kayo nagparamdam dalawa. Nag-aantayan. Nagkaantayan pala tayo. Ako talagang hindi ako nagparamdam. Oh. Ako nabihis na ako, maaga pa lang. Sabi ko, busy na naman to si Marinila. Parang ginaw pa yata ito. Nagsawa na ako nito. Masarap. Wala kasing pork. Pork ang hinahanap ko. Di pa meron. Masarap naman yung beef, Mars. Oo. Main lang kayo. Sila din. Magpapaalam na ako mga friendship. Kasi parang medyo na yung kamay ko. Hindi siya makamove on. Hindi, Hindi makakain. Hindi ako masyadong makakain ng maayos kasi nagbibideo tayo. Ayan. So, hanggang sa muli, next month na lang. Next month. Or the Next month na lang uli o the next other time ulit na lalabas tayo. Ayan. So, okay. Maraming salamat sa nag-BG-BG dyan. Bye for now. See you. Maraming salamat sa nagpunta, mga nagtamsak. God bless you. God bless us. Bye. Thank you, Mara, sa sa masarap na food. Ayan, nakakabusog. Oo. Thanks for inviting us here. Bye, my friends. Happy Valentine belated. Ay, mega shout out pala bago tayo mag-end. Mega shout out kay Lola Ganda, kay Mika Flower, Lovely Me Fashion, sa aking mga friendship dyan, Marcel, Gerald, sa Garcia family. Mega shout out po sa inyong lahat. At mega shout out din sa family sa family Peralta. Ayan. At family Cervantes. Ayan. Mega shout out sa anak niya nasa US. Ayan. Bye for now mga friends. See you.